Hello mga kapadyak, update lang ito sa yung una kong video na ginawa, yung X-RAM hub X9, 4 volts, almost ano na to siya, 3 years pero hindi pa nagbabago yung tunog niya. I-check natin mga sir. Yan po rin yung tunog niya sir, hindi pa nagbabago. Almost 3 years ko na siyang ginagamit. So okay naman siya kahit 4 volts lang po siya. Okay lang po siya. Nagamit ko rin siya sa mga long ride.